And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Friends with benefits kami ng lalaking may girlfriend na. Until nagpakasal ako. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Shang. And this is my secret file. Six years ago, nakatrabaho ko si Mike. Bagong hire lang ako noon. Nang una ko siyang makita sa video clip na ipinalabas ng company namin. Doon pa lang hindi ko na ma-explain kung bakit tumatak siya sa isipan ko. Parang may something ako na nararamdaman. Hanggang sa nakita ko siya in person. Napalingon ako sa kanya. Para bang merong bumubulong sa akin na yan ang lalaking magkakaroon ng malaking parte sa puso mo. Pero syempre, binaliwala ko yun. Kasi personally, hindi ko naman siya nakakausap o kilala. Wala kaming interaction. But then one day, sa trabaho, bigla na lang kaming nagkausap. Nagkakwentuhan tungkol sa trabaho, hanggang sa napunta yung usapan sa kung taga saan kami. At nalaman namin na same kami ng lugar. So, para bang mas napalapit ang loob ko sa kanya. At doon ko na-feel na merong tao na pwede kong makausap sa lengguwaheng komportable ako. Kinuha ko yung number niya just in case may kailangan ako sa trabaho. Hanggang sa hindi na lang number niya kami naging konektado, kundi through Facebook. Yep, DJ Rocky, naging friends kami sa FB. In-stalk ko siya at nakita ko na wala naman siyang girlfriend na pinapost. Nagtuloy-tuloy ang kwentuhan namin tungkol sa buhay-buhay at naging close na nga kami. Sabay na kaming kumakain tuwing dinner sa unit niya dahil mahilig siyang magluto. At niyaya niya akong makipag-date. Naka-staff house kami ha. Iba yung unit ng boys at iba yung unit ng girls. Hanggang sa dumating na nga yung puntong nahulog na ang loob ko sa kanya. Sino ba namang hindi mahuhulog ang loob sa kanya? Mabait siya, generous, maalalahanin, matalino, may sense of humor, at higit sa lahat, marami kaming pagkakatulad. Isang gabi, niyaya niya ako sa unit niya para kumain.
Hanggang sa nauwi yung kainan na yon sa halikan. Hindi ko na rin napigilan ang sarili ko dahil gusto ko na rin siya. Then after nang nangyari, nalaman ko na may LDR girlfriend pala siya. Nagsorry siya sa nangyari. And ang sabi niya sa akin ay ayaw niya ng commitment dahil may girlfriend siya. It was just pure sex. Sa inis ko, hindi ko siya pinansin. At tuwing nakikita ko siya sa opisina, pinipilit kong wag siyang isipin. Pero kahit ganun, gusto ko pa rin siya. Kahit na alam ko na may girlfriend siya. Hanggang sa inamin ko na sa kanya na gusto ko siya. Dahil ayokong magkaroon ng pagsisisi at ayoko rin lokohin yung sarili ko. And then we agreed na sex lang ang mangyayari sa amin, no strings attached. O friends with benefits lang dapat ang meron kami. So gabi-gabi nasa unit niya ako natutulog. At nangyari lahat ng yon ng maraming beses. Till one day sabi ko sa kanya, gusto ko siya. At kahit anak na lang ibigay niya sa akin, okay lang ako. Yes, DJ Rocky, ganun ako kabaliw sa kanya. Hanggang sa nagkaroon kami ng usapan at sumpaan na kapag after 5 years, single pa kami pareho, wala akong boyfriend, wala siyang girlfriend, officially, kami na lang talaga. Then, few days later, nagka-issue sa opisina. Umabot sa puntong pinatawag ako ng manager namin. Sa sobrang pagkagusto ko sa kanya, hindi ko na mamalayan na napapabayaan ko na pala ang career ko. So I decided na mag-resign para magkaroon ng panibagong outlook in life. Nagkaroon ako ng bagong trabaho. And then, I stopped communicating. Yes, DJ Rocky. Tinigil ko ang komunikasyon naming dalawa. Para wala na kaming masagasaan. Para back on track na ako. But then again, mapilit siya. He tried contacting me dun sa mga mutual friends namin. Then I gave in. For 2 years, pumayag ako sa ganong setup. Na parang kami pero hindi. Wala naman akong boyfriend eh. So okay lang sa akin yung ganong setup. Dinala niya pa nga ako sa kanila eh. At doon mas nakilala ko siya. At nakilala ko rin ang girlfriend niya. Siyempre ang pakilala niya sa akin, tropa niya. Namanhid na lang yung puso ko na makita sila ng girlfriend niya na sobrang sweet. Minsan nga, kinukwento pa ni Mike yung mga ginagawa nila ng girlfriend niya habang tulog ako sa kabilang kwarto ng bahay nila. Iniisip ko na lang na wala naman akong karapatang masaktan eh. Kasi walang kami. Pagkakaibigan lang ang meron kami. And enjoy ko na lang yung lugar.
yung bakasyon na yon kesa sa magdrama. That time, doon ko nasabi na parang hindi ko nakilala yung sarili ko. Basta ang alam ko, mahal ko si Mike at handa akong gawin lahat. Makasama lang siya. Ginusto ko naman yung ganong setup. So bawal akong masaktan. Friends with benefits lang ang meron kami, no strings attached. Fast forward, DJ Rocky. Instead of focusing doon sa lalaking yun, I tried focusing on my career. And then one day, kinontak niya ako at sinabing break na sila ng girlfriend niya. May plano na siyang ligawan ako. Kaya lang, DJ Rocky, that time, hindi po pwede. Kasi may boyfriend ako. Iniisip ko nga, kasalanan ko pa. Nag-boyfriend lang naman ako para makalimutan ko siya. Hindi rin naman nag-work yung relasyon ko sa naging boyfriend ko kasi siya pa rin yung tinitibok ng puso ko. So yun yung complication. Kaya lang, bumalik uli yung pagiging baliw ko sa pag-ibig sa kanya. Lalo na nung sinabi niya na may plano siyang ligawan ako. Dumating sa puntong nagmamakaawa ako na ako na lang ang gawin niyang girlfriend niya, na maging official na kami, pero hindi niya ako pinili. At doon ako sobrang nasaktan dahil nagkaroon siya ng bagong girlfriend. At pinili niya yun kaysa sa akin. Iniyak ko yun ng ilang gabi. Then after nun, sabi ko sa sarili ko, tama na to. Ayoko nang mahalin siya. Gusto ko nang unahin at mahalin ang sarili ko. Inalala ko yung sinabi niya sa akin dati na makakakita pa ako ng lalaking mas higit pa sa kanya. So binlock ko siya sa lahat ng posibleng venue na pagkontakin niya sa akin. Kaya lang, persistent talaga siya. Naghahanap talaga siya ng paraan para makontak ako kahit sa email para lang mangamusta. At that time, alam ko na sobrang selosa ng girlfriend niya. Tumagal nga sila. Tapos that time ako, single pa rin. Hanggang sa nabalitaan ko nagkalabuan sila. At nakipag-communicate na naman ako sa kanya. 5 years na. Nag-flashback sa akin yung sumpaan namin. Yung sumpaan kasi namin, kapag 5 years na ang lumipas, wala siyang jowa, wala akong jowa, kami na lang. So, inaya niya akong mamasyal 5 araw sa Ilocos. Birthday niya rin yun. Pumayag ako kasi 2 years na rin naman kaming hindi nagkita. Binigyan ko siya ng last chance na baka ito na yun, maging kami officially. So ako hoping doon sa sumpaang binanggit namin sa isa't isa. And doon ko nasabing last ko na talaga yun. Kasi nalaman ko na sila pa pala ng girlfriend niya. At natuklasan ko rin na may ibang babae siya sa opisina nila. Same setup pa sa akin. Friends with benefits din. So sabi ko sa sarili ko, ang tanga-tanga ko. Grabe yung pag-asa ko na mangyayari yun, na maging kami. So after few months, DJ Rocky, binuksan ko ang puso ko sa mga manliligaw. At meron akong nakilala na isang lalaki
na ibang-iba sa lahat. Siya si Miel. Habang kasama ko siya, magaan lang. Parang ang saya-saya lang. Hindi niya ako pinababayaan sa lahat ng aspeto ng buhay. Manly si Miel. Hindi siya chick boy, loyal na loyal. Magkaiba sila ni Mike. Hanggang sa naging kami ni Miel. Then a year later, kumontak sa akin si Mike. Saying na narealize niya na sa dinami-rami ng babaeng dumating sa buhay niya, ako raw ang naiiba at mahal niya ako. He wanna settle down with me. Gusto niya akong pakasalan. But it's too late. Sinabi ko sa kanya na may boyfriend na ako and I'm engaged. Pero ayaw niya pa rin tumigil. He wants to win me back. At doon na na-confuse ang puso ko uli. Engaged na kami ng boyfriend ko, pero bakit ganun yung nararamdaman ko para kay Mike? At para maliwanagan ako, nakipagkita ako kay Mike. Sa harap pa ng mga magulang niya. Nag-propose siya sa akin. Nag-resign siya sa trabaho niya para makasama ako at bumuo ng pamilya kasama ako. But then I declined. Engaged na ako sa ibang lalaki. Ano yun? That time, nalaman ng boyfriend ko na nakipagkita ako kay Mike. Nangingi ako ng sign na sana bigyan nga ako ni Lord ng guidance para malaman kung sino ba talagang para sa akin. Umuwi ako sa boyfriend ko na nasaktan ko ng sobra, nag-usap kami at nasabi ko sa kanya na meron pa ring parte si Mike sa puso ko. Pero mahal na mahal ko siya. Siya na boyfriend ko. Litong-lito ako noon. Then after a month, dumating yung sign na hiningi ko. Nalaman kong buntis ako. Nalaman nila Miel and Mike na buntis ako. Si Miel gusto akong pakasalan kahit hiwalay na kami, and si Mike willing din akong pakasalan. Naghihintay lang na siyang piliin ko. Nagpa-ultrasound ako at dun ko nalaman na kay Miel ang dinadala ko. At kahit si Mike ang isinisigaw ng puso ko, pero huli na siya. Si Miel yung laging nandyan para sa akin. At pinipili ako sa kahit sinong nakikilala niya. So si Miel ang pinakasalan ko. Pero kahit kasal na ako, dala-dala ko pa rin yung magagandang ala-ala namin ni Mike. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. May darating talagang nakalaan para sa atin. Hindi man yun yung lalaking gusto natin, pero yun yung God's best para sa atin. Muli, ako si Shang, at ito ang aking secret file.